Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan, mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan, idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan. Kung paano kumalinga sa kapos at mahihirap, puri ng taong ating hinahanap sa hinaharap. At ngayong nakita ko na ang tunay na agila sa buong Pilipinas, siya'y aking ipapakilala. Eto na, Inday Sara, here she comes, Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes, Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes, Duterte! Duterte apelyido, pangalan Inday Sara, minamahal, tinatangkilik siya ng Pilipinong masa. Mismong ako ang patunay at aking nasaksihan, nang siya'y aking makasama sa buong kapuluan. Mas mahalaga sa kanyang sarili, pagmamahal sa kanyang kapwa, puso niya sumeserbisyo sa kapos at mga dukha. Ang mapabuti ang buong bansa'y kanyang hinahangad, at ang tiwala ng sambayanan ay may lagay sa kanyang pala. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes,